Update ko lang kayo mga katropa. Ngayon ay 11:25 AM. Muli pa rin patuloy ang pagbagsak ng snow dito sa Toronto, Ontario. Yan. Kumakapal na sila, kumakapal na ang snow mga katropa. Nandito ako ngayon sa ikatlong palapag ng aming tirahan. Itong dalawang palapag lang na katabi ng aming tirahan ay napakakapal na ng snow mga katropa. At ayon sa balita mga katropa, ito ngayon ay nasa 40 cm na ang ibabagsak. Kahapon ay 20 to 30 cm lang. Ngayon is 40 cm na. Yan. At meron pa siyang medyo malakas-lakas na hangin. Okay mga katropa, hanggang sa muli.